tama mo sa lagi. Oh! Barbie, nabaho gati ka! Suplaan ka kasi katagwara ka! Dili nagbalan ni mga amo ang Nakoy sa among tiyan nga nagkinahanglan ni karon. Pait na kaayo sir on. Dati mo mga baligya, nagbasap lang ito sa hapon, nangayabong. Nangayabot na sa gano'n sa ilong kay kamulikan sa dito sa kung tindaman kay gano'n. Pagka akong tindaman, pinaparakusan na nga kung puhuna. Aron lang mabuting sa matagal na nakikiray na. Hindi naman nakadaan no kapalit ito. Hindi, Ang pagkakas sa akin. Pwede man niya, malangkat na kayo. Dalawa kayo dito, dalawa. Dalawa mayor. Barbie, nabaho! Ano niya kayo ipagkaong ka? Barbie, nabaho na siya! Hindi, tama mo sa lagi. Sa kachingko, sa kilas, sila naman natawag. Barbie, nabaho gati ka! Suplaan ka kasi katagwara ka! Barbie, sagay ka! Di sa ni mayoran! Duha ka bukang ng mayor! Duha ka bukang ng mayor! Okay, nabisa po ako, hindi ko yun. Sa concert, kaya nagsimula na ang gusto na po madisiplina at ang sa pagkanta sa manununggahay. Nahalos na lang harasarason. Ito ko na, harasarason ka. Sa diba sa kasayuha, nang iyong puhunan, nangalapo na nga ako sa dinha. Di ba ka masakitan? Nga pandemi ka ron? Sakit kayo sa aming kong mansurang, ma'am. Ang tapanusap ka ng uta ang kahintay ni Leon Le. Kaya kami mga kabuan may manindahan, manindahan ni kagandaan. Pero ang ating mansurang, hindi mamatay sa COVID. Pero mamatay ni sa kapugri na mo sa among kakutay among kiyan. Kundi mo kasi kay sikay, siguro. Ang COVID, mutakbo na mo kung mamatay namin. Kainon ni, nagka-COVID ni, nagka-virus ni. Pero lupaw nga di ni mo maningkamot, aron lang mabuhay ni. Kaya magpasikay singay ni tungod sa among kagutom. Barbie, nabaho na siya! Hindi, tama mo sa lagi. Oh! Barbie, nabaho gati ka! Suplaan ka kasi katagwara ka! Ako dahil si Marvin Labao. Okay, ano sa mga dito yung tabo ka? Ang naitabo gahapon, igora na mo siya gi-imbitar diri para maistoryahan og tarong. Wala jud koy intensyon nga modakop ato niya. Nya sa man ni create man siya kwan kusog matong ni akong gitas-an akong pasensya. Sa video nga ilahang gipresentar ka to sa Facebook, wa man gito na establisar ang sinugdanan. Unsa man gito kinsay nagyabo sa iyahang mga paninda? Si Yara, igora ko ni pugong niya para istoryahan og tarong. Hinahinay na ko siya istorya, pero iya jud giwadwad iyang tinda. So siya gyud ang nagyabo sa iyang tinda. Siya mismo nagyabo sa iyang tinda. Doon na mo'y video nga ikasupport sa inyong kampo. Naa sir. Wala ni ingon na kami kasabot ko. Ang wami kasabot ko kanong sa mi kabalikon sa mayor. Ikaw na ninyo! Ikaw na ninyo! Ikaw magkapawan sa raon panahon na pandemic! Siya! Alas plaza bro, alas bro. Alas plaza bro. Sige kabungkag lang bro. Lupay ka na sinutan ang paginda! Grabe sa ninyo eh! Barb, ang kuhan bro, sa Jubag. Radyo! Ara dyan bro. Anong radyo? Ha? Kailan na bro, ayo bro. Pandemic ang panahonan! Kesa may mayor ang dairan panahonan niyan! Ha? Iwan na lang, video lang. Isa piyan! Ang kalaki ninyo eh! Video lang Barb, sila Dahil na nagkuhan, te. Kiwa man ka sa ate. Wala mo ko sa! Naingon ko nga pahawad yung papagi ako! Kapila ka na mo badlong nga diri. Badong ka pala magbadong! Yung tira! So, unsa man to nagkainitay mo? Wala, hinay ra kay akong istorya. Siya ay una nanginit. Okay, so akong klarohon imo siyang giwarningan. Giwarningan ako siya og ako siyang gidbitar sa plaza para maistoryahan og tarong. So gitarong nimo. Okay. Pero murag unsa man to nangisog siya. Nangisog yun siya. Sa video nakita nga murag labnot imong ID ug imong face mask paki istorya unsa nahitabo ato. Gilabnot akong kuan pero okay ra man to nako kay part lagi na sa trabaho. Pero
tas og gipataas lang jud ako kapasensya to. Oh, nagpailog gyapon ko kay mga naisulti sa mga kuan ako nga magpataas na jud ang pasensya kay labi na yung kanay mong trabaho sa kayo. Nga iya man jud wala to na ko iluga sir, siya rin mismo ang nagkuha na to outside driver. Siya rin nag-create og commotion na to. So andam na tagka mo atubang kung ano investigation ani. Andam sir. Basta limpyo yung konsensya nga wala jud ka na kuan. Limpyo sir. Kita to nga kita mo. Taas dito ang pasensya to kita po. Klaro nga ang kanang nga vendor, Soledad Cordova, dili lang ni kay primero ra niya nga sukol sa pag-way respeto sa ato ang PRH. Ikatulong na niya incident, niya in all incidents naka-blatter na siya. Pero gani, sa hitabo kagahapon, pwede ganito na mo siya maaresto. On the violation nga, naa siya loitering around, nga wag gani siya kakakita na mo o quarantine pass during the time. Kunya, ang iya pag yung face mask, during sa hitabo, isulod niya below sa iyang chin. So, dili yun kuan. So, with health protocol, naka-violate na siya lahat. So, ang kanong personnel, kalma na yun kaayo nga nihangyo niya. Kunya, dili lang ito nga kausara to siya gihangyo. Last week, the supervisor himself, okay ni istorya niya, nga dili pwede kay more than 400 muna ka-vendors niya. Kung dili na ito makontrol ang usap, why rason nga makakontrol ta sa kanan?